Magandang araw mga kauragon. Ngayon pupunta ako doon sa inalagaan kong baka. Magpapainom ako ng vitamina. Mga kauragon. Itong kalsada na ito mga kauragon, idudugtong ito doon sa Kinwartilan. Yan ang bahay mo, G, oh. Tapos na, G. Yun ang tirahan, G. Mga kauragon yung taniman ko ng sabi mga kauragon, no? Nakita niyo. So mga kauragon, dito ako naglilinis. Inaalis ko yung gawa, pinapakain doon sa ano ka ng abaka. Ayun, ay bunga na yung sagingan ko. Ayan. Pagkita na yung mga kauragon. Papasyal ko lang kaya dito sa munting taniman ko ng saging. Maraming mga bunga na, oh. Ayun. Ito naman yung gabing tinatanim ko. Hindi ko malinis-linis. Marami kasi akong ginagawa mga kauragon. Nung unti-unti ko lang itong linilinis. Ayun, tumatawag na sa akin yung bakang nagpapastulan ko. Ayan mga kauragon, nakita niyo yung taniman ko na sa akin. Yung kamote, di na rin malinis ko, pati yung kamuting kahoy. Ito, ginugulay ito mga kauragon. Itong talbos nitong kamuting kahoy. Susunod, ipapakita ko sa inyo kung paano pagulay nito mga kauragon.
Punta na natin yung paiinumin ko ng vitamin na baka. Mga kauragon. Kasi nangangayayat na siya kaya kailangan nang mapainom ng vitamin mga kauragon. Iwan ko muna itong gamot dito sa ano, dadalhin ko rito eh. Yung baka. Painom natin ng vitamina. O ito mga kauragon, nangangayayat na. Ito mga kauragon, nangangayayat na itong alaga kong baka oh. Kaya papainumin natin ng vitamina. Bago kasi iwala ito sa anak niya eh. Para mga kauragon, papainumin natin siya. So natin yung pagkatali. Para hindi siya gagalaw mga kauragon. Dito ka boy, party boy. So mga kauragon, painumin na natin siya ng vitamina. Baka natin yung ilong para pasok natin sa bunga niya. So ayan mga kauragon.
Nakita na ninyo kung paano ako magpainom ng vitamin ng mga kauragon. Yan. Okay na mga kauragon. Ubos na nainom yung vitamina. Many tic-tacs later. Mga kauragon, thanks for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Maraming salamat mga subscriber ko.